Welcome back again sa aking channel. Hi, for this video, nandito po tayo sa bahay kubo sa bukid ni Nanay Gloria. Yan guys, so tingnan natin si Nanay Gloria kung anong ginagawa ni Nanay Gloria guys, no. Yan si Nanay Gloria, nandito po. Good morning, Nay. Nag-count si Nanay ng kamuti guys. Yan si Nanay Gloria. Ang dami niyang kamuti, kuha. Yan nag-harvest daw siya ng kamuting kamuti. Yan ang daming kamuti. Yan. Yes, Nanay Gloria guys. Out na. Nadawat ni mong sinanay? Salamat. Yeah. Salamat ko no guys, sabi ni Nanay. So ito na yung harvest ni mo, Nay. Nay, muna yung nakuha na? Pinisod ha? Yung sinina. Ada dan dire. Tabangan nato si Nanay kuha sa iyang mga kuha, no. Lagay natin tong kamera dito. Yan. Ang ganda ng views, di ba guys? Si Nanay. Nabutan ka talaga si Nanay. Minsan pumunta ako dito, walang tao. No? Kasi nga busy din si Nanay, meron din siyang ginagawa. Yung mga kamuti. Dami. Ano saan pagdaan mo kamuti nga to? Pwede naman anak niya. Kapitol lang ni mo dre? Pwede, ato dito, butang ni mo dito. Kapit ni mo dito, ako na kapit mo. Asa man? Dito. Sada. Sabi to may saging? Oo, pwede. To may wigin ako diya dito. Dito lang, ito lang butang. Unya nga ko na. Sige na. Yan guys, sabi ni Nanay, bigyan daw niya ako na kamuti. Awa diha. Showroom. Ini na nakadiri, Nay? Bago po. Ano magudag ang kinautan dito? Haman yung tumba na guys. Napalidaghan dito, Nay? Ay, naa dito eh. Uli naman ko. Yan ang dami ng kuha na Nanay. Sabi ni Nanay guys, meron pa daw doon sa may pubo niya. Marami pa daw ang kamuti doon. Yan kamuti. Ang dami ng kuha ni Nanay guys. Pag-count sa kuno, Nay. So, ang pag-count. Gi. Sunuron din ini mo. Padong ka diri na So ilan na, Nay, ka na inana? Ako ka na. Nani na nagsupad. Sigo no. Ganyan pala guys. No? Nagtuo kayo. Ha? Yan no, yung ganyan pala pag mga utog kamuti guys. Wow, laki. Di pa, Nay. Masarap to gawing sweet potatoes, ganyan. So kailangan na yung ugat talaga, merong ugat.
sundin yung ugat ng kamote, ganyan. So, yan, merong maliit yan. Kana na, kanis. Wala, wala. Yan, kailangan talaga na yung ugat. Sundin mo yung ugat ng kamote. Kasi nandun po yung bunga niya. Gamay. Maliit. Yung dami na. Yung nakuha ni nanay. So, kahapon na, di na kahapon na yun. Dari kagahapon. So, yun po yung tapos na ni nanay, naghukay siya ng kamote. Tapos patungo dito. Dun. Tungo dun. Muna lagi kasi kanang dahon ay. Oh, gipangos kanding na no? Maum din yung ka nga. Pangurot kanding bitaw. Meron po kasi ditong palaboy-laboy na mga kambing. So yung mga dahon ng kamote, kinagat ng mga kambing. Yan o. Tingnan nyo guys. Yan, wala ng mga dahon. Kinuha ng mga kambing. Hanggang dun o. Tingnan nyo. Wala na po talaga yung dahon. So kailangan po talaga na pag meron tayong kambing is lagyan natin ng lubid para hindi makawala. No, sa may-ari ng kambing dyan. Yung mga pananim ni nanay, kinagat na ng yung mga dahon. Pinaon ng kambing. Kamuting kahoy na iwapay bunga. Itong dito sa ibabaw. Wala na. Upan ni musog di kuhan. Diya sa daong pa yan doon? Oo. Kamay. Dito ibabaw ba? Nay, daghan na. Wala pa yung nakakaot. Kasi soon guys, mag-harvest din si nanay ng kasaba tree, kasaba fruit. Doon sa kabilang bungtod, kabilang bundok. Yung kanyang farm doon, meron siyang ditong kasaba. Ganyan lang. Kailangan hindi maputol. Kasi ang laki niyan. Wow, kadako. Ang laki ng kamuti, oh. Ang sa drilling na na. Nag-drilling ba sa ubos? Mapila na to dito din, imong nakaw dito. Ito na to? Na dito sa payag. So yung iba na na-harvest ni nanay kahapon, nandun na po sa kanyang bahay kubo. So puntahan natin yan. Pagkatapos namin dito. Yan. Ang dami na. Fresh na fresh po talaga yan. Bagong harvest. Masa naman sa isunod din mo itanaman ito rin ay? Kalbasa. O kalbasa, no? Hapit na biyang uwan. Kalbasa. Wow.
Kana na kamu tiga ba na? Dili. Ba? Kala? Di uy. Isam na. Gamot ka ko. Gamot ka ko. Putol. Gamay. Kana. Sarah. Yan. Yan na po yung aming nakuha. No? Yan guys, punta na po doon tayo doon sa itaas yung kanyang bahay kubo ni nanay. Ako lang magdaan ni nanay. Yan no. So yan po talaga isa sa maganda dito sa bukid guys no. Yung mga lagutmon po yung tawag namin dito. Yung mga kamuting kahoy, ganyan, saging. Yan po ang tawag namin, ibang term ng mga prutas. Yan po yung mga lagutmon. Lagutmon kagaya ng yung lagutmon, isa yan ng kamuting kahoy, kamuti, mga saging. Yan po yung mga lagutmon dito sa amin, tawag. No? Ito naman yung mga kasaba tree ni Nanay Gloria na itinatanim niya dito. Ang dami na. Tsaka ang healthy. Yan. Ang healthy, no? Yung si Nanay Gloria. Patungo na dito. Sa itaas. Tingnan nyo yung overlooking dito, guys. Sariwang sariwa. So mabuti pa tong kamuting kahoy guys. Hindi kinagat ng mga kambing. Hindi sila kakain ng dahon ng Hindi sila kumakain ng kasaba tree. Yung dahon. Yan. May sili pa. Yung mga panggatong ni Nanay Gloria. Si nanay, oh. Patunga dito si nanay. Kaya guys, nakapunta ako dito sa bahay ni Nanay Gloria sa Kubo palagi. Kasi yung farm namin is nandito lang po sa ibaba. No? Malapit lang po yung farm namin na dragon fruit sa bahay Kubo ni Nanay Gloria. Asa man ay? Asa? Asa? Kasod? Butang. Ayaman. Aw ka ni? Puro ni kamote? Gana no? Ang dami kasi puro kamote. Akala ko hindi kamuti. Puro dito kamuti, sabi nga na. Sabi, ang dami. Ang dami nito na eh. Hindi ko no. Sipag talaga yung Nanay Gloria guys. Puro kamuti daw ito. Oh? Hindi mo nagilain na eh. Wow, ang dami oh. Ito yung mga malalaki na. Malaki na kasi sabi ni nanay yung maliit is kanyang iyalain eh. So divide niya yung maliit dito sa ibang sako. Saka yung malaki is dito niya inilagay. No? Grabe, ang dami. Daming kamuti. Yun no? Mga pila kang kilo nila. I think mga 20. Mga 20 kilos. Plus ito. Mga 30 siguro.
Mga 30 ka kilo guys. Kasi yung mga maliliit dito nilagay nanay. Saka yung mga malalaki na kamote dito niya ilagay. Yun. Grabe oh. Ang dami. Yan oh, tapos na po kami mag-harvest. Yung pagdating ko talaga dito or pinupuntahan ko talaga si nanay is yung kumusta niya, kung natanggap niya ba yung pinadala ko kay Tatay Andres na mga damit, no? So sabi ni nanay natanggap na niya yung mga damit na binigay ko sa kanya. So yan, maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po and God bless. Bye bye, maraming salamat guys, no? Ito na po yung mga kamote na na-harvest ni Nanay Gloria. Ang dami. And so, maraming salamat po. Keep safe always. Bye-bye. Ingat.